Amo, pag ganun mo ka na ka, di nagko-construct dati. Magdam na kita mga niya. Ano po mga kaparang Jason, magandang tanghali. Ito si Tilo, si Tatay, at si Chinchin nag-i-study. Tibidang naggagayat ng sibuyas, sausawan ng pata. Yung pata na niluto ko dun sa bahay nila Kuya Noli ng pista. Dinala dito ni Tatay, tapos prinito ulit. Dito siya. Wow! Pangpabata. Yummy! Pampabata, sabi ni Tatay. Pampabata daw yan. At yun, panibagong vlog na naman yung ating gagawin. Paggawa ng forma. Gagawa kami ni Tatay ng forma para din nga sa taas. Ito na, Tatay Kalusi. Shout out sa mga kalusi dyan. So kata mo tayo magpuputol. Lapis, may lapis dito eh. Hininaas ni Tatay muna yung circular para putulan natin doon sa pang amba. Di pa makagalaw-galaw si Tatay masyado sa kamay niya. Malay mo, papakita ko dati. Usad bagay ko na nausan. Wala naman si Vicente. Ay di, siguro.
Oh, 5 minutes. Okay, tayo. Tugas-tugas ng kamay. Nagari. Ay, kalabaw ko. Tinulak ako ng takan. Sorry, man. Ayaw sili. Kaya pala bigla kang nawala, naghahanap pala ng sili. Meron dyan. Sarap, niluto. Talaga to? Kayo galing? Galing ng Palawan. Tapos yun. Galing Palawan mo. Galing ng Palawan. Sa amin, meron Ito dito. Oh. Ay, sarap. Ito. Ah. Oh. Ayan po, game na. Tanghalian na. Ayaw mo yan, maalat. Ayan. Hindi patay. Saan po? Tayo! Let's go! Oh, let's go! Hey! Ayan, ayan, okay. Oo. Ayan, tanghalian dito sa Babahay Project. Ayan. Tatol! Right. Let's go, let's go! Yun, kain mo muna daw. Tuloy. Karnin. Sir teacher, yun. Kain. Kain na. Sarap ng ulam. Bira. Sarap oh. Tanghalian. Ihaw. Yan, edit time. Gray and white matter. Lagan. Concerning neural Aaral si Chinchin. to the intricate relationship between brain structures and language processing, highlighting the contribution of gray and white matter to language function. The paper Yan po at tapos na yung break time. Nag-edit muna. Patuloy na namin ni Tata yung ginagawa naming kurma. Ito.
Pag na-pray kami, sabi mo na ako. Hindi ako taga. Amo, pag mo ka na kasi nagko-construct dati. Magdam na kita mga niya. Magdagawa ako sa kisibang sa mga Kaya tapos sabihin mo na ako sa garo tayo. Ayun, gusto ka. Inunak ka. Dalaw na na. Daniel! Sinyabi! Sabayin mo sinyabi, ikaw ka na po. Pagkatapos niya mong anod. Gusto ko siya isat ko ng baloy, ikaw ka na kong anod. Nagabi, pag uli mo. Ano, isat mo ko. May nag-aantay na sa'yo dito. Ton. Hindi yan payagan Hinday. Alaman. Ayan o. Lahos. Dito tayo. Alam dyan. Ito. Yun siya. Tapos ma. Tinamaan ba ka? Huh? Tinamaan. Tinamaan ba? Tama. Namuti. Namuti. Tuloy. Kasi ito yung pisting na natin, yung dito ang mayroon. Kuya Nani, huwag mo na ba ako? Ano hulis mo na yung stila ko? Hindi ko kayo mag-stila. Sumay tayo. Sumay.
Di mo ba namamalayan? Pwede talaga. Ay, delikado talaga yung Paulog Siton. Ako na pati. Pinag-ano yun na pati. Delikado malugit ang dami mo. Matindi eh. Matindi ang andamyo mo. Inbox. Now. Na doon. Paring Jason, skilled na. Natuto na. Yan. Tapos na. Ay, natangal na pa yan. Natangal na. Kanto. Ako ano? Nagla na ako dito na. Martilyo. Mag-adjust muna ako. Malungkot.